Good morning guys. Panibagong araw na naman ang pagbibideo natin. Bagong lahat guys, salamatan ko muna lahat ng sumusuporta sa ating channel at lahat ng nanonood at sa lahat ng mga subscribers natin na patuloy na sumusubaybay sa ating munting channel. Sa araw na ito guys, gagawa ulit tayo ng butt stock, wood stock pala. Ano yung kaya ito eh? Yung pagawa sa atin. Gusto rin niya palitan yung butt ng nimrod niya. Kaya gagawa natin. Ito yung nimrod niya guys. Gusto niya palitan itong butt stock. Yung design niya guys, nandito sa taas. Gusto niyang design na papagaya sa atin. Yan guys. Sana magustuhan niyo yung gagawin natin. Maganda pa naman siya, kaya lang gusto niyang palitan. Bagong-bago pa. Bago pa itong unit niya. Medyo mas challenging nga lang sa akin to guys, kaysa sa bolt action. Kasi ito para sa akin lang guys, hindi ko alam sa mga gumagawa ng ibang bat. Sa akin kasi magkaiwala itong trigger niya tsaka dito. Kailangan makuha mo yung talagang nito, yung lalim niya para sumakto dito sa pin niya, yung papaluin ng hammer. Kasi kung malalim masyado to, baka hihina yung palo niya. Kung mataas naman, ganun din, mahina rin yung palo. Kaya kailangan siya, proportion siya, hindi kagaya ng bolt action na isang bukatan lang na ganyan, tangay na pati itong trigger mechanism niya. Kaya sa akin mas challenging gawin itong hammer type. Sila okay guys, yung mga napapadaan sa ating channel guys, subscribe mo na yan para updated ka sa mga video na gagawin natin. See guys, update ko na lang kayo mamaya sa ating gagawing wood stock. Ito guys yung pattern, papatapos sa furniture. Yan, tabayanan nyo guys yung kabuuan, yung pagtatabas pag natabas na. See guys, Agad lang ato. ayun yung ato Ha? baka pabagayan ba ka? Ito. Nakitnet. Tapan, basit sa mga spicy yun. Ito tayo. Matas ko nilapis to tilamon na damdama na. Yasan tata.
hours later. Ito na guys, yung bat. Pinatabas ko dito sa furniture. Ayan na, tapos na. Bilis niya lang ginawa guys. So, kaya na natin dito. Pag-uwi natin, kaya na natin dito. Okay guys, stay tuned lang. Hours later. Ito guys, kalapat na yung baril sa kulata. Ang susunod natin ito naman i-okay natin dito. Yan, kasi ito pa lang yung nakalagay, ito pa lang yung mismo pa lang baril na katangke, wala pa yung trigger mechanism nya. Stay tuned lang, mamaya ulit. Ano siya guys, nakabit na natin yung trigger niya. Ito-tornilyo ko na lang dito yung trigger guard niya, tsaka natin pipinisin na to yung labas ng bat. And guys, testing natin. Yun. Ayos na guys yung trigger nya, naka-ukay na rin dito sa loob, saka yung trigger guard nya. Kikinisin na natin guys yung bat. Okay guys, update ko kayo mamaya. Ito nga pala ginagamit ko guys sa pagpapanipis bago ko tirahin ng liha. Ito muna, parang chainsaw na binabala sa grinder.
later. Ito na guys. Tapos na yung bat ng membrane na pinagawa. Yan. Bali, mas matagal gawin to yung hammer type kaysa dun sa bolt type. Yan. Try natin puputok yan. Wala lang hangin. Ubus na pala hangin. Yan guys. So, tapos na. Tapos na yung membrane. So, ipinturahan na natin ng clear. Clear lang. Pipintura natin. Yan guys. Stay tuned lang ulit. Tapusin na natin to. Yun, magandang araw guys. Natapos na rin natin yung project natin kulatan ng membrane na pinagawa sa atin. So sana magustuhan nyo guys. Napinturahan na rin natin ng clear. So shout out sa'yo pare Chris Boxit. Ito lang yung unit mo na ginawa natin ng kulatan. Sana all. Guys, yung kulatan niya. Ito yung gusto niyang design ng kulata. Kaya ito ginawa natin. Yun. Para sa yung rad niya. Niya guys. Kaya natin ito. Kaya kalabitin. Walang mahangin ito guys. Pintok pa. Ang barnis. Shoulder pad niya, yung lumang nakalagay doon sa bat niya, tinanggal ko, lilipat ko na lang dito. Ayan guys, tapos din. So sana magustuhan niya guys. Yun. So yung mga napapadaan sa aking channel guys na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan para binamano ka sa mga upload nating mga video. Okay guys, sana patuloy nyo supportahan yung channel natin, Ilocano Gala. Salamat sa lahat ng mga supporters natin, sa mga subscribers, patuloy na nanonood. Shout out sa inyong lahat. Sa hunting na lang tayo mag-shoutout guys. Yan. Salamat ulit sa panonood guys.